Hi everyone, this is Harold the vlogger and welcome to my YouTube channel. So for today's vlog guys, um, I will teach you on how to fill out the PNPKI application form. So what we're going to do is punta lamang tayo sa Google Chrome and then uh, i-type natin kung saang region tayo or kung anong website meron kayo sa inyong LMS. Since I'm from Caraga region, so I will type caraga.lms.com dot so after nyan makikita nyo dito sa right side may merong username password pero hindi jan tayo mag type so click lang natin itong sa baba dot commons teachers so yan ang ating iklik Then after that, makikita nyo dito sa left side, merong continue with Google account. So, i-click lang natin itong continue with Google account. And after that, kailangan yung mag-sign in sa inyong DepEd account. So, ito yung aking DepEd account. Password. At yan na siya guys. Papasok na tayo sa ating LMS website. So, makikita nyo, nandito na ang aking name. And then, Punta lamang tayo dito sa site home. So, makikita nyo dito sa left side, merong site home. So, i-click lang natin. Yan. And then, dito sa pinakauna sa course categories, makikita natin ang professional development. So, i-click lang natin ito. And then, dito, makikita mo merong facility for the submission of the application requirement for the PNPKI Digital Certificate of DepEd Personnel in the Field office, Offices. So, i-click lang natin ito. Then, after yan, yan, punta lamang kayo sa baba. And what you're going to do is to download the PNPKI form. So, ito. Ito siya, guys. So, i-download lang natin yan. Yan. So, makikita nyo dito sa baba, naka-download na siya. So, what you're going to do is to click the application form. Ayan. Ayan siya, guys. So, what you're going to do now is to fill out the application form. Yan. Um, reminders lang guys na ang kailangan nyo lang i-fill out is yung nakared na mga boxes like nitong last name, first name, middle name, extension, etc. etc. yung mga nakablock na mga box, hindi nyo na siya kailangan i-fill out. So, ang importante is yung mga Naka-red lamang. So let's fill out. For example, um, Pedrosa Haro, Kabatinan. So kung wala kayong name extension, just write N-A. Then male, nationality Filipino, a date of birth, um you should follow this format, date, date ang nauna, and then month and year. For example, since I am August 20, 1995, so mauna ang 20 slash 08 slash 1995. Okay? And then, after that, is itype nyo ang inyong TIN number. For example lang, ta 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 Huwag nyo nang isali yung last 3 zero digits sa inyong TIN lang. Yung 9 digits lang siya guys. And then proceed naman tayo sa organization, agency, or company. So, ang lalagay natin dito, uh, Department of Education slash so SDO Agusan del Norte. Since I am from Agusan del Norte. Next is ang ating organizational unit or department or division is yung name ng inyong school. I'm from Manapa National High School. And then dash school ID 5049. So after that guys, proceed na tayo dito sa ating contact details meaning ang inyong address. So, make it sure naka-fill out kayo sa lahat ng address. So, hindi ko na siya ilalagay, guys, kasi alam nyo naman yung address niyo. Don't forget the zip code, your mobile number, at yung email address dito sa 5i. Kung makikita nyo, sa 5i at sa 5j, dalawa ang email address. So, sa 5i, dapat naka-dip-ed -add email address kayo. Tapos, sa 5J, dapat naka-alternate email address or your personal email address. Yan siya, guys. So, kayo na bahala ang mag-fill out dyan. After that, kung natapos na kayo dyan, proceed na kayo dito sa date. So, ang date is kung kailan kayo nag-fill out sa form. Like, for example, today is August 19, 2021. And place is yung lugar ninyo. Hindi place sa inyong school ha, dili kung saan kayo nakatira. Right? For example, I'm from Carmen. Make it sure caps lock, Carmen Agusan del Norte. Then after that, name of the applicant. I'm from Harold Tabatinan Pedrosa. And then, kung makikita nyo sa baba guys, merong nakalagay na signature. And then, kung makikita nyo, may white na text na nakalagay, click here to affect e-signature. Make sure nga meron kayong e-signature electronic signature. Kung wala, uh, what you're going to do is uh, kumuha lamang kayo ng band paper, then ilagay ang inyong signature, and then capture it using your uh, cell phone. Then, for example, how to affect. So, click nyo lang ito, guys. Yan. Uh, okay guys, since hindi ako maka-affix ng e-signature kasi yung file is na-open ko siya uh, sa PDF reader, so kailangan natin, uh, meron tayong Acrobat Reader. So kailangan nyo lang mag-download sa Google ng Acrobat Reader para maka-affix kayo ng inyong e-signature. So ito na siya guys, na-open ko na siya sa Acrobat Reader. For example, na-fill out ko na yung lahat ng information sa mga red boxes. Yan yeah, siya, so for example, ulitin natin yung date, August 19, 2021. Okay, place, Carmen, Agusan, Del Norte. And then, name of applicant, Harold Cabatinan Pedrosa. Okay guys, so ngayon is kailangan na natin mag-affix ng ating e-signature. So click lang natin dito and then click browse. And then hanapin nyo lang kung saan nakalagay ang inyong e-signature. So make it sure na meron kayong e-signature. Okay. Ayan siya guys. Then click lang. And then andyan, andyan na yung aking signature. So, proceed na tayo sa baba. Huwag na natin i-click itong mga boxes. Hindi na yan kailangan. So, dapat remember, yung mga naka-red boxes lang ang kailangan nating i-fill out. So, ayan, automatic na nakalagay ang aking date, place, at saka name. So, proceed na lang tayo dito sa e-signature. So, kailangan ulit natin i-affix affix ang ating e-signature. So, hanapin natin kung saan nakalagay ang ating signature. Yan. So tapos na siya, guys. Okay? Yan. So ngayon, um, I will teach on how to affix photo and make it sure na ang inyong picture is naka JPEG or naka PNG. So what we're going to do is click lang natin dito na area. Yan, click and then click browse. Yan. So, click lang natin yung browse. Proceed tayo kung saan yung picture natin. Okay, yan siya guys. Okay, yan. Tapos na siya guys. And, kailangan na natin i-save ang ating application form. So, sa pag-save ng application form, kailangan nakalagay ang word na signed. For example, ito yung ating application form. Yan. So, after the word form, kailangan lang maglagay ng open parenthesis at word na signed. Yan. Kailangan merong word na signed, guys, ha? Dahil hindi yan tatanggapin kung wala. So, pagkatapos yan, guys, kung tapos na, yan, nakasave na, kailangan na natin siyang i-upload sa LMS. So, kailangan lang natin pumunta doon sa ating LMS website. So, dito, punta tayo sa baba at click nyo lang yung division office nyo na nakalagay. For example, sa akin, Agusan del Norte. So, andito, click lang natin ito, Agusan del Norte Division. And then, and then, pagkatapos nyan, guys, is uh, punta tayo dito sa baba. Kung makikita mo nyo, merong PNPKI questionnaire dito sa activities. So, i-click lang natin ito. Yan. At pagkatapos nyan, guys, kailangan nyo lang. Yan. Sa akin, meron na siya, guys. O, oh, in progress. Okay. So, meron naka, naka, nakalagay dito nga attempt quiz. So, kailangan nyo mag-attempt ng quiz. Yan. Then, make it sure naka fill in kayo, naka fill out kayo dyan sa form, finish attempt. So, next is Pagkatapos niyan, kung magka-finish attempt na, or meron niyang next attempt, finish attempt. So, pagkatapos niyan, submit nyo lang and proceed kayo sa, for example, isubmit natin. Ha? I-finish attempt natin. Then, yan siya, guys. Makikita nyo, may submit all and finish. I-click nyo lang yan. Hindi ko na siya i-click kasi tapos naman ako. So, i-click ko lang ito. And then what I'm going to do is meron uh, next activity. Kailangan nyo dito dito, i-click nyo yung upload PNPKI form, form here. Yan, i-click nyo lang siya guys. Then sa baba, kung makikita nyo, merong mga directions dito guys kung anong gagawin. Sundin so, nyo lang ito. And then, dito may nakalagay na add, add, add submission. I-click nyo yung add submission and then hanapin nyo yung a form kung saan nakalagay. So, hanapin nyo ang folder, then click nyo lang, and then submit. So, pagkatapos yan, guys, may nakalagay na dito na submitted for grading. So, meaning, uh, hindi pa na-approve ang ating form. So, submitted pa lang siya for grading. And once ma-approve na siya, mag-email na sa inyo ang DepEd. At meron siyang rating. It's either 0 or 100. Kung 0, kailangan nyo lang mag-reapply. At kung 100 siya, is no need na approve na kayo sa inyong application form. At yun lamang guys uh, on how to fill out your PNPKI application form. At I hope meron kayong natutunan uh, sa vlog na ito. And please don't forget to like, subscribe to my YouTube channel for more videos. Bye and have a nice day!